So ayan, meron pa tayong dalawang i-unbox. Ito naman ay BOYA by LM 20 sa Lavalier. Buksan natin. Ano ba ang laman ng BOYA LM 20? Mic adapter, yun lang, dalawa. So unbox natin yung sunod. Next ang Ulanzi B2 case. Buksan natin. Yun, no? Dito ang lagay ng mic adapter. Dito ang BOYA mic. Ito ang GoPro. Okay. So, kailangan natin matesting to. So, that's it for today. And I'll see you in the next video para sa mga audio test. Bye. Day 2. Hello, what's up mga Lodi? So this is the audio test of the BOYA by LM 20. Medyo mahangin. I hope hindi malakas yung capture niya sa wind noise. I think itong BOYA by LM 20 is good for vlogging, motovlogging actually, kasi yung kanyang wire ay manipis lang, tapos hindi naman kahabaan. Ang dali ko lang siniksik sa padding ng aking helmet. Nandito lang siya sa cheek, bandang cheek, right side. Ayun, walang kahirap-hirap, nilagay ko lang doon, tapos yung wire pinalabas ko papunta doon sa GoPro mic adapter. So yun, ganun lang ang setup niya, madali lang, wala nang didikit, hindi mo na kailangang itali. Ayan, ganun lang po. So I think that's it. That's the audio test of BOYA by LM 20. Guys, kung may mga gusto pa kayong i-unbox natin o makita or i-test natin, just leave a comment below para sa may topic tayo, may content tayo sa next video. Okay, see you on the next video guys. Ingat kayo lagi, ride safe, bye.